Ang lalim ng tubig. Yun. Hindi abot dun, oh. Ayun, oh, malapit na yung isa, oh. Tingnan mo, may ano na, oh. Di ba ngayon sa kanila? Tingnan mo sa loob, yung isa, oh. May bintana na yan, oh. Yung mga bahay, guys, lubog na. Guys, dito malalim ang baha dito. Tingnan natin. My goodness. Ito na. Yung lungalumnyog, nahulog na. Ano to, ako yung dalawa, oh. Ang galing ng puno. Wala bang kumuha na lako? May pandesal pa. Kahit bagyo, may pandesal. Kahit baha, may pandesal. Yun. Ang lalim. Ito na ba? Wala makadaan ng sasakyan dito. Kasi ano to, nabalik na itong sasakyan ito. Malakas na yung baha, oh. Tapos walang basura, oh. Tingnan mo, guys, walang basura. Diba? Ang linis. Siguro nauna na yung basura kaya yung kagabi pa, kaya malinis na ngayon. Yung mga ibon, oh. So lalabas tayo. Labas tayo sa highway. Kung baba doon. Ayun, yung motor, tingnan. Ang lalim, pagabiwang na pala, oh. Boss, baha ba sa labas? Baha doon sa labas? Doon sa may Ilianas? Grabong lalim, oh. Yun, oh. Tara. Ang lalim, guys. Dito ako dumaan sa gilid, oh. Yun, ang lalim, grabe. Dito. Ang lalim. Malalim ba yung baha sa labas? Marianas? Kaya pa naman. Ha? Kaya pa naman, nakatawid pa nga to. Ah, nakatawid. Pa dito lang malalim, no? Oo, doon sa may baltasan ng tingin. Ang lalim.
Wala. Lalim. Ayun. Kaya pala oh. Kaya niya oh. Malakas eh. Ayun. Malalim. Ay, grabe. Malalim dito guys. My goodness. Lakad-lakad. Ayun, lakas ng tubig. Lo. Ang madana. Lakas ah. Bigyan natin yung tinapay. Yun, kadabiwang na yun doon sa kabila oh. Ang lalim na doon oh. Taga dito na oh. Doon sa kabila oh. Tagabiwang na yun oh, yung babae oh. Ang lalim pala doon. Tingnan natin yun oh. May bata. Hindi pa naman abot ang makina niyan eh, no? Hindi pa naman. Yung pangbuto ba nandito? Hindi ay. Hala, baka abot ng tabot ko ma'am. Abot na nga pero hindi naman naka-on eh. Dito kay Dano sa gilid oh. Hindi masyadong malalim.
Yun. Guys, ito yung highway. Highway na yan. Malalim pa dito guys. Yan. Ito papuntang Baklaran. Papuntang Sukat. Yan, ayaw na umandar yung sasakyan guys. Ayaw na umandar. Ko. Guys, kung nakita nyo, ito papuntang Sukat. Yan. Dito sa kabila papuntang Baklaran. Baklaran yan dyan.
yung mga motor di makatawid kasi nga malakas yung ano doon. Kasi malalim yung tubig doon. Kaya ang motor andito lahat sa gilid. Yan yung mga motor. Andito lahat. Kasi hindi sila makatawid doon. Malalim doon kaya lahat ng mga sasakyan pinaliko dito. Kasi bawal doon. Sobrang lalim doon, di kaya ng sasakyan. Yan yung lahat. Lahat dyan lang yan. Motor, ayun oh. Ito nga pala ako ngayon sa Multinational Paranaque. Ulitin ko, papuntang Sukat, doon papuntang Baclaran. Ang lakas ng tunog.